Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Grabe naman yung mga kantahan ni Michael. Mapanakit! Oh, eto na. Ingatan mo siya. Ay, nako, iniingatan mo ba yan? Iniingatan mo ba yan? Yan mismo, yung kalusugan mo. Ay, nako, balita ko, nakailang supot ka ng chicharon kagabi, ah. Talaga naman, sinamahan pa ng ng lamig ng beer. Wow! Anyway, say happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip! Yo! Pakinggan nyo to. Trip lang. Alam mo, naniniwala ako na tangi ang ubod na rason para mapalagalala o para malamang mong live. Diba? Baka sabi mo recorded eh. Ito na nga live oh. O ulit, take 2. Alam mo kung paano mo malalaman na kung ikaw sa sarili mo talaga naman napangangalagaan mo ang katawan mo. Sabi nila hindi ka na raw natutokso. Yung kahit anong dikit sa bibig mo, kahit anong idigit dyan, hindi mo isusubo. Oo, kahit yung may mga tropa ka na madalas kapag kainuman, sige na pre, isa lang naman. Ngayon lang, isa lang naman oh. Pero dahil hindi ka na marupok, edi congratulations sa'yo. Ay naka shoutout muna sa mga marurupok dyan. Marurupok pagdating sa pagkain ng mga chicharon, sisig, sinamahan mo pa ng apakasarap na chicharon bulaklak. O, tingnan mo yung katabi mo, dali. Yan atang isa sa mga nagpasimula eh. O, nagpasimula ng mga kunwari, uy pre, bagong buhay na tayo. Wala na, 2026, matatanda na tayo. Wag na, tama na sa bisyo. Pasamuno, yarn. Anyway, nakakasama niyo po ang inyong kadaldala na daldalerang atleta DJ Mara Tony. Ngayong oras sa 3:33 hanggang 6 p.m. ng gabi. Kung saan, hindi pwedeng ako lang masarap. Dapat ikaw rin. Oo, sa panahon ngayon, sabi ko nga, kung ikaw rin naman ang nakikinig sa radyo, syempre dapat well-informed ka rin. Diba? That's how to be intentional these days. At speaking of intentional, alam mo, nakakatuwa tong nakita kong balita talaga. Lumabas na naman siya sa newsfeed ko, kung saan ang lungsod daw ng Quezon City nagsimula na sa kanilang calorie counting pagdating sa mga restaurant. Uy, ito yung mga tipong bago mo orderin, mapapadalawang isip ka. Sabi dito, 2 pieces of fried chicken with rice and gravy and soup drink. 884 calories. Wow, apakataas. Alam mo ba, isa sa mga dapat na calorie intake mo sa isang araw is 2,000 lang. O di 884 na yon. Ilan na lang natira? 1,116? Oh, you do the math. Ay naku, mamaya pag-usapan natin yan. Nakakatuwa lang kasi marami ng tao ang intentional pagdating sa pagkain. Oo, hindi na pwedeng lamon-lamon lang, B. Dapat habang kumakain ka, bukod sa nasasarapan ka, alam mo hahaba rin. Ang alin, yung buhay mo. Kaya naman, habang papahaba pa ng buhay, habang nakikinig ka sa inyong daldalerang atleta, uminom ka muna ng tubig. Oo, relax ka muna. Katayo ako nung napapagod kapag ganito kainit ang panahon tapos sabayan mo ng breathing exercises. Oh. Asya, huminga muna ng malalim para matanggal lahat ng mga mababaho at maaantot. Okay, take a deep breath. And breathe out.
Sarap. Okay, one more time. Take a deep breath. And breathe out. Pag medyo may mga bara-bara, kakakain mo ng tabayan. Okay, last one. Breathe in. And breathe out. Siya tuloy-tuloy ang pag-relax. Kasama pa rin ang Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong marinig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro